Gabi na sa isang outpost ng militar sa rehiyon ng Kirov. Isang alarma ang biglang tumunog bilang senyales sa mga sundalo habang papalapit ang mga kalaban sa kanilang tinatibay na base. Pagkatapos ay pumuwesto ang mga sundalo upang ipagtanggol ang hangganan ng outpost habang masinsinang nakikinig sa impormasyon tungkol sa paglalarawan at kinaroroonan ng mga kaaway. Pinananatili ng hukbo ang kanilang paninindigan sa kabila ng pagkalito. Pagkatapos, nilalayo nila ang mga sandatang laser sa asul na kagubatan. Isang buwan bago nito, maayos na nakilala ni Oleg si Alena sa isang dinner date sa isang magarbong restaurant. Walang alinlangan na nakikinig si Alena sa ipinagmamalaking kwento ni Oleg sa kanyang buhay. Ipinagmamalaki niyang binanggit ang kanyang voluntaryong pagpapalista para sa espesyal na airborne brigade na si Alena pagkatapos ay lumipat sa pagiging interesado sa kanyang mga kwento. Samantala, isang biglaang blackout ang nangyayari sa buong mundo maliban sa isang maliit na lugar sa Europe. Ang lahat sa loob ng mga blackout na lugar ay gumuho ng hindi inaasahan. Sa gitna ng blackout, nalilimutan nina Oleg at Alena ang problemang nangyayari sa mundo. Pagkalipas ng ilang minuto, lumilitaw ang isang kuyog ng mga drone na nagsenyas kay Oleg tungkol sa isang emergency. Naguguluhan, nagmamadaling pumunta sina Oleg at Alena sa ground floor para manood ng balita kasama ang iba pang residente. Ang balita ay nag-aanunsyo na ang kanilang lungsod ay nawalan ng pakikipag-ugnayan sa ibang bahagi ng mundo. Sa makatuwid, ang kanilang natitirang lungsod ay ipinahayag ngayon bilang ang Circle of Life. Samantala, si Major Dolmatov, sa loob ng combat aircraft, ay nag-utos sa kanyang mga tauhan ng kanilang bagong pagtatalaga. Pagkatapos, inutusan niya ang mamamahayag na si Olya na manatiling tahimik sa buong misyon. Susunod, agad nilang sinimulan ang paghahanap ng mga nakaligtas pagkarating sa kalapit na bayan. Pagkatapos ay sinimulan ni Olya na i-record ang aktibong paghahanap gamit ang kanyang kamera. Pagpasok sa isang grocery store, natuklasan nila ang ilang bangkay sa lupa. Nagsimulang tanungin ng mga hindi nakakalimutang sundalo ang dahilan ng kanilang biglaang pagkamatay. Pagkatapos, ipinagpatuloy nila ang kanilang paghahanap sa buong gusali. Si Colia, isa sa mga sundalo, ay inatake ng hindi kilalang salarin. Nagmamadali ang mga sundalo sa pinangyarihan at nasulyapan ang salarin na tumatakas sa bintana. Patuloy silang nagpaputok ngunit ang salarin ay nakaligtas at nagtago. Maswerteng nakaligtas si Colia na may mga minor injuries. Gayunpaman, ang kanyang mga armas ay kinuha ng salarin. Nang maglaon, dinala ng mga sundalo si Colia sa isang stretcher pabalik sa combat aircraft. Lahat sila ay tumakas sa bayan. Iniulat ni Dolmatov na walang nakaligtas sa bayan at isang hindi kilalang salarin. Isang buwan na ang lumipas mula nang mawalan ng ugnayan ang lungsod sa mundo. Inutusan ng mga otoridad ang mga mamamayan na manatiling kalmado. Hindi pinansin ng karamihan sa mga relihiyosong grupo. Makalipas ang ilang sandali, si Yura, isang chopper ng taksi, ay nakatanggap ng isang liham na sumapi sa militar. Ang kanyang may sakit na ina ay nananatili habang siya ay umalis para sa mandatoryong pagpapatala. Isang umaga sa outpost ng militar sa Kirov, dumating si Lieutenant Colonel Marina. Sa loob ng kwartel ng militar, pumasok siya at ipinakilala ang sarili sa mga bagong recruit na sundalo. Maayos niyang tinatalakay ang paparating na misyon ng mga sundalo. Nang maglaon, naghahatid siya ng mapangwasak na balita tungkol sa mga nawawalang tangke at sundalo na ipinadala sa quarantine zone. Dahil dito, nagiging tahimik ang kapaligiran sa kwartel. Maya-maya sa gabi, nag-uusap sina Oleg at Yura, isa sa mga bagong recruit na sundalo. Si Alena, isang medikal na militar, ay biglang lumitaw na nakasuot ng military suit. Namangha si Oleg nang makita siyang muli pagkatapos ng isang buwang pagkakahiwalay. Bago ang simula ng pelikula, sinimulan ng mga sundalo ang kanilang pormasyon habang tumutunog ang pulang alarma. Ang mga radyo ng Marina kay Dolmatov ng mga hindi kilalang nilalang ay nagmamadaling lumapit sa kanilang post biglang na-detect ang malakas na magnetic radiation sa kanilang lugar. Sunod-sunod na pinatay ang mga ilaw. Pinaputok ni Dolmatov ang kanyang flare gun para makakuha ng malinaw na view ng target na lokasyon. Pinaputok niya ang kanyang mga flare sa pangalawang pagkakataon. Biglang lumitaw ang maraming oso na tumatakbo palapit sa kanila. Nagmamadaling inutusan ni Dolmatov ang kanyang mga sundalo na magpaputok. Sa kasamaang palad, pinamamahalaan ng mga oso na maabot ang kanilang posisyon upang salakayin sila. Namatay si Oleg sa panahon ng pag-atake. Kinaumagahan, si Oleg, na puno ng dugo, ay nagising sa ilalim ng dugo ang labi ng isang oso. Hinila siya ni Yura palabas para ilagay sa isang stretcher. Makalipas ang ilang sandali, muling nagkita si Oleg kay Alena sa kama ng ospital ng militar. Nagkataon na si Alena ang namamahala sa kanyang pagpapagamot. Nabigo siyang banggitin ang pagtatrabaho sa parehong larangan tulad ng sa kanya sa kanilang dinner date noong isang buwan. Ayaw niyang masira ang muod ng gabing iyon. Maya-maya, tinanong ni Dolmatov si Marina ng biglaang paglitaw ng daan-daang mga oso sa outpost. Bilang tugon, ipinaalam sa kanya ni Marina ang kanyang natuklasan tungkol sa mga sensor. Ang mga sensor ay mga tao na may kakayahang tumanggap ng mga data sa kanilang isip, paliwanag niya. Siya ay may kumpiyansa na naniniwala na ang mga sensor ay may kakayahang harapin ang mga kasalukuyang pandaigdigang issue. Sabay-sabay sa isang ospital ng militar, si Sasha, isang miyembro ng sensors, ay natatakot na nagkakaroon ng bangungot. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang isang nakakatakot na kalbong lalaki na lumingon sa kanya. Agad siyang nagising na pawisan at natigilan sa presensya ni Xenia sa kanyang kama. Si Zhenya ay ipinadala ni Ed, isang dayuhan, upang salubungin siya. Binalaan niya siya tungkol sa katapusan ng sangkatauhan kung hindi tumulong si Sasha. Sa takot, ayaw maniwala ni Sasha sa kanya. Galit niyang tinawag ang dalawang sundalong nagbabantay sa kanya na paalisin si Xenia. Gayunpaman, ang dalawang sundalo ay naguguluhan. Si Xenia ay tila hindi nakikita ng kanilang mga mata maliban kay Sasha. Napagpasyahan nila kaagad na naghahalusinate si Sasha. Dali-dali silang tumawag ng doktor para suriin siya. Makalipas ang mga araw, naghahanda ang mga unit ng militar na umalis sa Circle of Life upang magsagawa ng operasyon sa reconnaissance. Iginiit ni Oleg na sumama sa misyon kahit na nasugatan. Umalis ang mga sundalo mga sasakyang militar, tangke, at sasakyang panghimpapawid. Samantala sa loob ng isang gumagalaw na sasakyang militar, kakaibang kinapanayam ni Olya ang opinyon ni Yura tungkol sa pagkamatay ng milyon-milyong tao. Mayabang natugon ni Yura at itinaboy ang kameraman sa kanya. Gayunpaman, sininyasan pa rin ni Olya ang kanyang kameraman na ipagpatuloy ang pag-record kahit natutol siya. Pagkatapos ay inamin ni Yura na hindi siya nababahala tungkol sa mga pagkamatay dahil hindi pa rin sila kaanib sa kanya. Bukod dito, naniniwala siyang anuman ang nangyayari ay isang pagkakataon para sa kanya upang magsimula ng bagong buhay. Makalipas ang ilang oras, nakarating na sila sa quarantine zone. Ang mga sundalo ay nabigla sa ganap na nawasak na kalapit na lungsod. Kasunod nito, ang balita tungkol sa lungsod ay umaabot sa publiko. Pagkatapos nito, napagpasyahan ng mga eksperto na may mga kaaway na itinatago sa kanila ng gobyerno. Habang ito ay pumutok sa publiko, ang publiko ay galit na nagsasagawa ng rally upang salakayin ang mga sundalo. Dahil dito, nagaganap ang isang press conference ng mga nakatataas na opisyal ng militar. Sa kanilang konklusyon, ang Circle of Life ay nakikipaglaban sa isang hindi kilalang grupo ng mga tao. Nagpapadala sila ng mga espesyal na unit upang obserbahan ang mga apektadong lugar at pumunta ng mas malalim sa quarantine zone. Kasunod nito, ang squad ni Yura na tinatawag na Travel Pito ay kumpleto sa gamit habang sila ay umaalis sa hangganan ng Circle of Life. Sa kanilang misyon, muli nilang kasama si Olya. Mausisa na tinanong ni Olya si Teniente Maxim Kasatin, ang kanilang pinuno ng squad, kung ano ang dapat niyang gawin kung atak sila ng isang kaaway. Sarcastic na sagot ni Teniente Maxim, kung sa bagay, sumigaw ka, na-offend. Si Olya ay nakakatakot na nagsalita pabalik na ikinagalit ng Teniente. Lumapit si Yura para putulin ang hindi pagkakaunawaan. Pagkatapos, nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay. Sa kabilang banda, ang squad ni Oleg na tinatawag na Travel Apat ay dumating sa Karkino Village. Sinusuri nila ang kanilang paligid at walang nakitang mga palatandaan ng paggalaw. Ang isa sa mga sundalo na nagngangalang Lavrin ay sumisigaw at nag-alerto sa squad. Ang buong pangkat ay nagmamadali sa kanyang kinaroroonan lamang upang matuklasan ang kanyang binti na tinusok ng isang bakal na pamalo. Walang pag-aalinlangan, hinila ni Oleg ang pamalo mula sa kanyang binti habang siya ay sumisigaw sa sakit. Sabay-sabay, sa Perdy Village, dumating ang Travel Pito. Pagsapit ng gabi, pumapasok sila sa isang mataas na gusali upang magsilbing kanilang observation base. Kinaumagahan, dumating ang isang sasakyang militar sa base ng Travel Apat. Lumabas si Alena sa sasakyan dala ang kanyang medicine kit. Nagulat si Oleg sa kanyang pagdating. Malugod niyang tinatanggap siya. Agad na pumasok si Alena sa kanilang base para gamutin ang sugat ni Lavrin. Sa kabilang banda, ginising ni Yura si Olya para sa almusal. Nang maglaon, inutusan ni Teniente Maxim si Yura na tumayo sa kanyang post sa bintana. Habang nagmamasid si Yura, napansin niya ang isang bukas na pinto sa malapit na mini store. Nagmamadali niyang hiniling kay Olya ang kanyang kamera para tingnan ang kanyang mga video recording mula kagabi. Sa kanyang sorpresa, ang recording ay naglalaman ng footage ng mini-store na may saradong pinto. Kasabay nito, nagpapahinga si Sasha sa isang shed nang biglang sumulpot si Ed sa harapan niya. Si Ed ang alien na napag-usapan ni Xenia noon. Sa pagkakataong ito, iniisip ni Sasha na naghahalusinate na naman siya. Ngunit, ipinapataw ni Ed na totoo siya at hindi guni-guni. Bukod dito, pinilit ni Ed si Sasha na samahan siya sa paghahanap sa nakakatakot na kalbong lalaki na napanaginipan niya. Ipinakilala ni Ed ang nakakatakot na kalbo bilang kanyang kapatid na si Ra. Gayunpaman, tumanggi si Sasha na sumama sa kanya. Maya-maya, pumasok si Marina sa ship para sunduin si Sasha. Ngunit agad niyang itinutok ang kanyang baril sa Ed, at mabilis na humiling ng backup. Kaagad, pinalibutan ng apat na sundalo si Ed ng may gamit na mga baril. Sa kabutihang palad, ginagamit ni Ed ang kanyang kapangyarihan upang kontrolin ang apat na sundalo at sa halip ay itutok nila ang kanilang mga baril sa Marina. Ang hindi inaasahang pangyayari ay nakakatakot kay Marina. Lumapit si Ed kay Marina at nakipag-ayos na kusang loob niyang samahan siya para pag-usapan ang isang mahalagang bagay. Nilinaw ni Ed ang lahat kay Marina. Sa una, iniutos ni Ed na i-activate ang irradiation kapag ang buwan ay nakast sa ibabaw ng tubig. Ngunit nagkamali siyang nag-utos ng proseso ng pag-ilaw noong ang buwan ay nasa itaas pa ng kanilang bansa. Kaya, ang paglikha ng Circle of Life. Ang radiation ay naging sanhi ng 160 milyong mga tao sa kabila ng Circle of Life na maging walang isip na mga papet ng mga dayuhan. Ang pangunahing dahilan kung bakit ginawa ito ni Ed at ng kanyang uri ay para lang lipulin ang bawat tao at ilipat ang kanilang sarili sa lupa. Pinili nilang lumipat sa lupa dahil ito ay matitirahan dahil sa batang bituin na pinangalan ng Sun. Hindi tulad ng kanilang bituin na matagal nang namamatay. Sa makatuwid, nais nilang bigyan ng lupa ang kanilang mga species ng mas maraming oras upang mabuhay ng mas matagal. Inamin din ni Ed na dumating siya 200,000 taon na ang nakalilipas, at bukas, ang kanyang mga species sa mga barko ay darating sa mundo. Bukod dito, ang kanyang kapatid na si Ra ay may pananagutan sa pagkontrol sa mga walang isip na tao sa labas ng Circle of Life. Kinokontrol sila ni Ra para atakehin ang Circle of Life bilang bahagi ng ikatlong wave colonization. Hiniling ni Ed sa kanila na tulungan siyang patayin si Ra, ngunit kailangan nila ng psychic powers ni Sasha para mahanap si Ra. Nagdadalawang isip pa rin si Marina, ngunit sinabi ni Ed sa kanya na nasa kanyang mga kamay ang lahat, maniwala man siya sa kanya o hindi. Pagkatapos ay nakatanggap si Marina ng isang ulat tungkol sa mga kamakailang pag-atake sa kanilang mga post, ibig sabihin ay nagsimula na ang ikatlong alon. Alam ni Marina na kulang sila ng oras at mga tao, kaya nanganganib siyang ibigay ang gusto nito malapit nang umalis si Marina, Sasha, Xenia, at Ed sa outpost sa paghahanap pera. Sa kanilang paglalakbay, tinanong ni Marina ang Ed tungkol sa kanyang mga species. Maaaring mabuhay ng matagal si Ed maliban kung papatayin, maaari siyang muling buuin mula sa anumang uri ng sugat at sakit. Inamin ni Xenia sa lahat na nagtitiwala siya sa Ed, at nagpapatotoo na napagaling ni Ed ang kanyang terminal sickness. Pagdating nila sa outpost, sinalubong sila ni Dolmatov at ng kanyang mga tauhan. Pagkatapos ay humihiling si Ed ng isang tahimik na silid para magamit ni Sasha ang kanyang psychic powers. Pagkaraan ng ilang sandali sa isang bakanteng silid, nakatuon si Sasha sa paghahanap sa lokasyon ni Ra sa pamamagitan ng kanyang isip. Ed then covers his eyes, then his body starts to shake as he sees Ra in his visions. Pagkatapos ay walang kamalay-malay si Sasha na gumuhit ng isang gusali sa kanyang notebook. Kinikilala ng Ed na ang gusali ay ang skyscraper sa Kirov kung saan nananatili si Ra. Samantala, nakita ni Sasha si Ra na lumingon sa kanya sa kanyang paningin, dahilan para magising siya kaagad. Ngayon, alam na ni Ed kung saan hahanapin si Ra. Sabay-sabay sa Perdy Village, fully armed Lieutenant Maxim at Yura na pumasok sa mini-store sa malapit. Nakahanap sila ng mga nakakalat na pagkain sa lupa na parang may pumasok. Kaagad, plano nilang maglagay ng mga granada sakaling bumalik ang kalaban. Sa pagsapit ng gabi, patuloy na inoobserbahan ng paglalakbay pito ang nayon mula sa kanilang poste. Habang nakakakita sila ng paggalaw sa mini-store, nagmamadali silang bumalik. Gaya ng inaasahan, gumana ang kanilang planong ambush. Gayunpaman, habang papalapit sila sa katawan, natuklasan nila na ito ay isang binatilyo na nagngangalang Styopa. Kinuna ng pelikula ni Olya ang buong bagay na nagpagalit muli sa kanya ni Teniente Maxim. Dinala ng mga sundalo si Styopa sa kanilang base para gamutin siya. Nang magising si Styopa, tinanong siya ni Teniente Maxim kung ano ang naalala niya. Sa takot, sumagot si Styopa na naghahanap siya ng pagkain sa tindahan tuwing gabi. Siya ay nalilibugan mula sa pananambang, idinagdag niya. Nakumbinsi niyang sinabi sa tenyente na walang ibang nakaligtas maliban sa kanya. Nagalit si Teniente Maxim nang maapektuhan ng kanyang plano ang isang inosenteng sibilyan. Patuloy siyang nakikipag-usap kay Styopa ng harapan. Hindi inaasahang kumuha ng kutsilyo si Styopa para tusukin ang lig ni Maxim. Patuloy na binaril ni Yura si Styopa hanggang sa mamatay. Gulat na gulat ang squad. Biglang dumating ang isang grupo ng mga armadong sibilyan. Sinimulan nilang barilin ang base ng squad na ginagawang lumaban ang squad. Mamaya sa base nila nagdusa ng napakalaking epekto. Maraming sundalo ang namatay. Si Yura ay nananatiling buhay at patuloy na nagpaputok sa mga kaaway. Ang mga kalaban ay namamahala na makapasok sa kanilang gusali kapag ang squad ay lumampas sa bilang. Inutusan ni Yura si Olya na magpaputok ng signal flare na iniabot nito sa kanya kanina. Ang signal flare ay umabot sa outpost. Magkakasunod na nag-aalerto sa outpost ang mga signal flare mula sa iba't ibang squad. Nakikita ni Major Dolmatov ang lahat ng ito nang paisa-isa sa kalangitan sa gabi. Nagsimula na ang digmaan, sabi niya. Pagkaraan ng ilang sandali, si Yura at ang iba ay nagmamadaling pumunta sa rooftop ng gusali. Dahil sa mababang hanay ng komunikasyon, hindi makahingi ng backup si Yura. Makatitiyak na ang signal flare ay nag-aalerto sa outpost na kailangan nila ng seryosong tulong. Gayunpaman, ipinaalam sa kanila ng sniper na maraming signal flare ang lumilitaw sa kalangitan sa gabi bukod sa kanila. Napagtanto ni Yura na nag-iisa na sila sa pagkakataong ito. Sa kabilang panig, si Alena, kasama si Lavrin ay malapit nang umalis sa base para sa kanyang paggamot sa sugat. Biglang binumba ng kalaban ang kanilang sasakyan sa loob lamang ng ilang segundo. Sa hindi inaasahang pagkakataon, isang grupo ng mga armadong sibilyan ang nagsimulang lumapit sa kanilang base. Sabay-sabay na papalapit sa kanila ang malakas na ulan ng mga bala. Ayaw iwan ni Alena si Lavrin sa labanan dahil sa kanyang mga pinsala. Isa-isang pinapatay ang mga sundalo habang tinutulungan ni Oleg si Alena sa pamamagitan ng pagdala kay Lavrin pabalik sa base. Habang nauubos ang kanilang mga bala ng tangke, kailangan nilang gumamit ng anumang paraan na kinakailangan upang supuin ang mga kaaway. Nagtago si Lavrin habang kumukuha ng sandata si Oleg. Dahil dito, nagbomba si Oleg sa kalapit na lokasyon ng mga kaaway. Ang pagpapaputok mula sa mga kaaway ay huminto, na nagpasaya sa mga sundalo sa sandaling yon. Samantala, plano ni Yura na umalis para maglakbay sa base ng apat na hindi sigurado kung ano ang asahan. Pinangunahan ni Yura ang squad sa kanilang nakaplanong pagtakas. Walang awa, pinapatay nila ang mga kaaway na nahanap nila. Sila ay nagiging outnumbered bilang maraming mga kaaway simula ng paglapit sa kanila. Si Yura at Olya na lang ang natitira para makatakas sa kanilang base. Nang maglaon, nakahanap sila ng garahe at nagtago. Inutusan niya si Olya na maghanap ng sasakyan na masasakyan. Sa kalaunan, tumakas sila sa pinangyarihan. Maya-maya, nagmamadaling umalis sina Dolmatov, Marina, Xenia, Ed at iba pang mga sundalo sakay ng tank ng militar. Tinanong ni Marina kung nasaan si Sasha. Sinabi sa kanya ni Ed na kinikilala ni Ra si Sasha at maaaring mabigo ang kanilang misyon kapag dinala nila siya. Inutusan ni Marina na ihinto ang sasakyan at bumalik sa outpost. Sa kanilang pagtataka, napanood nila ang buong base militar na ganap na nalipol sa isang iglap. Maraming misil ang lumalapit sa base na pumatay sa daan-daang sundalo kabilang si Sasha. Sa pagkabalisa, itinutok ni Marina ang kanyang baril kay Ed. Inaasahan ko na ang buong bagay ay mangyayari ng ganito, nililinlang si Sasha na manatili sa outpost. Dumating ang umaga, dumating sina Yura at Olya sa nayon ng Karkino. Paglabas ni Yura sa sasakyan, pinagmasdan niya ang mga wasak na paligid ng nayon. Kaagad, nahanap niya si Oleg at ang iba pa niyang pangkat. Makalipas ang ilang minuto, dumating ang isang tangke ng militar sa kanilang base. Nakahinga ng maluwag si Olya at umiyak sa balikat ni Dolmatov. Ipinaalam sa kanila ni Dolmatov ang kanilang layunin na ibagsak si Ra, ang namumuno sa mga pag-atake ng kaaway. Biglang lumabas si Ed sa tangke at nagdulot ng panik sa mga sundalo sa base. Galit na itinutok ni Yura ang kanyang rifle sa kanya, ngunit mabilis itong napigilan ni Marina. Maya-maya pa ay umalis na silang lahat para pumunta sa kinaroroonan ni Ra. Pagdating nila ilang metro ang layo mula sa skyscraper, biglang pinalibutan sila ng mga armadong sibilyan. Nang walang abiso, isang sibilyan na nakabalot ng bomb trap ang tumalon sa ibabaw ng gusali upang bombahin ang isa sa mga tank ng militar. Kaagad, ang mga tanke ng militar sa unahan ay patuloy na pinaputukan ang mga kaaway na mabilis na gumagalaw patungo sa kanila. Patuloy silang hinahabol ng mga kalaban, habang nagmamadali silang nagmamaneho palapit sa skyscraper. Pagdating nila sa skyscraper, sinalubong sila ng isa pang grupo ng mga armadong sibilyan. Tuloy-tuloy nilang binaril silang lahat. Lahat ng mga kalaban ay namatay sa isang iglap. Lumabas ang mga sundalo sa kanilang tangke, at mabilis na pinaplano ang kanilang mga pagtatalaga. Ang ilang mga sundalo ay nananatili sa lupa, habang sina Ed, Yura at dalawang sundalo ay nasa itaas ng gusali. Habang papalapit ang mga kaaway sa gusali, inutusan ni Dolmatov ang kanyang mga tauhan na magpaputok. Samantala, nagising si Lavrin mula sa pagkakaidlip sa loob ng tangke na hindi napapansin ang kasalukuyang sitwasyon. Bagamat nasugatan, sumugod siya sa ibaba ng tangke upang makita ang mga kaaway. Sunod-sunod niyang pinaputukan ang mga ito. Sa kabilang banda, naubusan ng bala si Oleg. Dumiretso siya sa posisyon ni Dolmatov para humiling ng maliit na team na lumipat sa kalapit na gusali. Inutusan siya ni Dolmatov at si Marina na umalis habang ang iba pang mga sundalo ay nagtatakip sa kanila. Dinala ni Oleg sina Alena, Olya at Xenia sa rooftop. Samantala, si Major Dolmatov at ang iba pang mga sundalo ay mas marami na ngayon. Unti-unting naubos ang kanilang mga bala. Ilang sandali, isang trap na naglalaman ng mga bomba ay paparating doon. Sinimulan itong barilin ng mga sundalo, ngunit hindi ito tumitigil sa paggalaw. Nagsimulang itikit ni Lavrin ang kanyang mga mata sa paghihintay sa kanyang kamatayan. Isang karangalan ang paglilingkod kasama kayo, sabi ni Major Dolmatov sa mga sundalo. Sa isang iglap, naabot sila ng truck at pagkatapos ay sumabog. Sabay-sabay sa loob ng gusali, binaril ni Yura ang mga kaaway na bumababa sa hagdan. Buti na lang naabot ni Yura at Ed ang tuktok ng gusali ng buhay. Nakita nila si Ragaya ng inaasahan. Sinanyasan ng Ed si Yura na simulan ang pag-atake. Muntik nang mahulog si Yura sa lupa nang itapon siya ni Ra sa gilid ng rooftop. Malakas na inaatake ni Ed si Ra. Nagawa ni Ed na mapunit ang isang aparato sa dibdib ni Ra. Pagkatapos, naglagay si Yura ng smoke grenade sa dibdib ni Ra, dahilan para mamatay siya. Dumating sina Oleg, Alena, Olya at Xenia na sinasaksihan si Ra na nakahandusay sa lupa. Pagkatapos noon, ipinikit ni Ed ang kanyang mga mata habang ginagamit niya ang kanyang kapangyarihan para kontrolin ang mga kaaway. Ang mga kalaban ay namatay sa isang iglap. Si Yura, Oleg, Marina, Olya, Alena, Ed, at Xenia na lang ang natitira. Inaaliw ng Ed ang mga nakaligtas na maaari pa rin nilang muling puntahan ang mundo. Ang lohika ni Ed ay nagpagalit sa grupo. Galit na hinarap siya ni Marina dahil sa hindi pagkakaugnay sa nangyari. Napagtanto ng grupo na alien din si Ed kahit tinulungan niya sila. Nagsisisi si Xenia na tinulungan siya sa lahat ng oras na ito. Galit na itinutok ni Alena ang kanyang baril kay Ed habang pinipigilan siya ni Yura. Habang nagtatalo ang iba, kumuha si Xenia ng kutsilyo para tusukin si Ed. Gayunpaman, niloloko siya ni Ed at sa halip ay pinapatay niya si Marina. Sinubukan din ni Oleg na patayin si Ed. Gayunpaman, pinoprotektahan ni Yura si Ed. Pinatumba si Oleg sa sahig at patuloy na binubugbog. Patuloy na binaril ni Olya si Yura para iligtas si Oleg. Maikling habang, nagawa ni Xenia na patayin si Ed sa pangalawang pagkakataon sa pamamagitan ng sabay na pagtalon sa gusali. Biglang lumitaw ang isang alien ship sa langit. Lumapit sina Olya, Oleg at Alena sa barko nang dumaong ito sa lupa. Nag-iipon sila ng mga armas mula sa mga namatay na sibilyan, habang sila ay sumasakay sa barko. Sa loob ng barko ay napansin nilang natutulog ang mga dayuhan sa kanilang sarcophagus. Upang hindi sila magising, sinira nina Oleg, Alena at Olya ang kanilang daloy ng oxygen. Pinamamahalaan nilang patayin ang karamihan sa kanila bago tumakbo ang oras. Gayunpaman, nakikita nila ang mga inosenteng alien na bata at nagsimulang magpahayag ng pakikiramay. Nagtapos ang pelikula ng iligtas ng tatlo ang buhay ng mga alien na bata para magsimula ng bagong henerasyon sa planetang Earth.